Diyos marhay na hapon sa Indogabos mga tuga. Good afternoon everyone. Buenas tardes, itudos, o para tudos, o para sa kabus. Mga tugang sana yaw kamo sa marhay na kabugtakan ngunyan aldaw ning Martes. Ini po si Father Butch Bombase OP, sarong Dominicanong pare na yaon digdi sa University of Santo Tomas Legazpi, na sumasa inyo sa sakuyang pagayon marayong na programang marhay na hapon. Ngayon na hapon na mga tugang, kadapon na naman kitang makukudan, kadapon na naman kitang matutunan dahil yan aldaw sa tuwing pagtulayan ngani ang manunungod sa anumang ikakarahay. Kadapon bagang mga pagtulayan. Ang iba pinagtulay, makakaraote, pagtulayan sa nakakaraot, sa nakakapagpakaraot. Pagtulayan sa nasong ikakarahay. Kaya kung kita ng programang Marhay na hapon, magulayan ta ang anumang ikakarahay. Anumang ikakarahay na sa kuyang buhay. Yan magamagayon yan. Ano bang mga ikakarahay? Ikabuti, ikaganda, ikaulan, ating buhay. Yan ang pag-usapan natin. Anything, basta mabuti. Yan. Masama, huwag na natin pag-usapan. Sabihin, do not magnify what is bad. Okay? Palaki natin yung mga mabubuting bagay. Yung maliliit na bagay, ignore them. Ano? Kasi ang problema minsan, yung maliliit na masamang bagay, pinalalaki natin. Pero yung malaking bagay na mabubuti, pinaliliit natin. Anyway, mga kaibigan, ini po sarong recorded program ta. Yan daw, petsa 30 kagulan ng Nobyembre. Sa muyang pinag-celebrar ang anibersaryo pagkapari ni Father Ivan Ubando OP na kay Bakudigdi sa University of Santo Tomas Legazpi. Kaya happy anniversary, sacerdotal anniversary sa imo Father Ivan. At sa Gabos na nagse-celebrar kang kanilang anniversary, wedding anniversary man yan. Birthday naman iyan, sa Indogabos, congratulations. Kay Padagos ta iyan, mga kaibigan. Anyway, it's time to celebrate. Okay? It's called for a celebration. Kaya kung yan unto, mga tugang, wala kami sa kumbento, tayo kami dudumanon. Si-celebrate ni sacerdotal anniversary 14 sacerdotal anniversary ni Father Ivan Ubando OP. Ano mga tugang, bago kita magpalagos ka sa tuyang programa, mga G muna kita. Mamigdi muna kita kapaborito tang pamagdion na memorari. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DCGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19 upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na
sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin at taga-subaybay ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin. Dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban. Lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot. Bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, ngunyan na aldaw, petsa 30 kang bulan ng Nobyembre sa tuyang sineselebrar ang Andres Bonifacio Day. Of course, maliban niya sa Andres Bonifacio Day sa simbahan, sa tuyang sineselebrar ang kapiyasan ni San Andres na tugang ni Pedro na kung saan sila ay sumunod kay Kristo. Yan sa tuyang pag-urulayan mga tugang ang ginibo ni Andres nang siya nabubuhay padigdi sa daga. Maray, anong marhay na ginibo ni Andres, San Andres na ginibo digdi sa daga? No, arag ba kasi Andres Bonifacio, anong marhay na ginibo ni Andres Bonifacio sa bayan? No? The Cry of Balintawak, di ba? Kaya duman sa may monumento kang Caloocan yan, The Cry of Balintawak. Ano mga katugang, yan ang sa tuyang pag-urulayan. Mabalik girada ang sa indong lingkod, pagkatapos ng mga paalala. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, wag Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise, pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Paano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago as in mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramon na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy, ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Gaano ka katutok? Sintutok ni Bisor sa assembly line? Sintutok ni Bianan kapag nagluluto kisinigang? Gaano ka naman daw katutok kung ika ang treatment partner kontra sa tuberculosis ni Mrs. o ni Ama o kantugang na lalaki o babayi? Matindi ang bagsikan bakterya na kausa kan TB kaya ang burulungan kontra digdi arug kaan katindi. Ang TB nabubulong. Urual daw asin pigaabot na 6 na bulan sagkod 2 taon ang burulungan. Depende sa klase kan TB na binubulong. Kaya dapat matuto ka bilang treatment partner ni Mrs. o ni Ama o kantugang na lalaki o babayi.
Dahil siya dapat magpalya sa burulungan. Mag-apod sa saindong nurse o doktor para sa iyang supply kan libreng bulong sa laog kan sarong bulan. Tutukan man kung may mamatian siyang side effects. Nabubulong ang mga side effects na ini kaya tauan siya kikusog kibuot asin tibay kidaghan. Ngani siya TB-free dahil magpalya sa burulungan. Bilang treatment partner, maging tutok na may kairibang tender loving care. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaulisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, magirigis magugma, tangani dai magutom, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, padagos kita sa sutayong programang Maray na Hapon with Father Bus Bombasi OP. Sabi ko nga ni Kasubago, ini po sarong recorded broadcast po program kasi kita po ay may dudumanan nga ni dahil ngunyan ay anniversary ni Father Ivan Ubando. At anyway mga kaibigan, ngunyan aldaw sa tuyang pinagsisilibrar maliban sa Andres Bonifacio Day, ang dahilan nga ni kung bakit si Andres Bonifacio ang pangalan niya ay Andres. Siguro kinuha yan sa kapistahan ni San Andres Apostol. Okay? Andres Apostol ni Cristo. Yan. Magayon mga tugang. Mahapot kita siguro si Andres Apostol. Alam mo, saro sila mga tugang sa mga primerong inapod ni Kristong sumunod sa iya. Okay? So magtugang baga si Andres. Pero bago si Pedro sumunod kay Kristo, si Andres muna ang nainot. Okay? Siya nainot na dahil si Andres mga tugang, siya po ay sumusunod na kay Juan Bautista. Yan. Sumusunod na talaga siya. No? At the same time, nang nakilala niya si Juan Bautista, ipinakilala ni Juan Bautista si Kristo, ano? At doon ipinakilala din ni Andres si Kristo sa iyang tugang na si San Pedro. By the way, mga tugang, ang buot sabihon kang Andres, okay, sa salitang Griego, Andre, di ba? Ibig sabihin, lalaki, okay, panlalaki, okay, Andres. So, siya po ay anak ni Junas at kapatid siya ni San Pedro na mangingisdang taga Betsaida sa baybay ng dagat Galilea. So, bilang mga mangingisda, may hanap buhay, sila po siguro makukonsider tang mga may kaya sa buhay. Mga mayaman ini. Kaya alam mo yung mga unang ni Kristo, mga unang sumunod kay Kristo, may mga kaya. Nga lang, matulad isang negosyante, iniwanan nila ang kanilang negosyo. O si Mateo,
O may kaya din, mayaman. Pero iniwanan nila ang kanilang kayamanan. No? So yun, kasi para bang mayaman pa ang makukuha nila o ang tunay na kayamanan ay nandun pala kay Kristo. Ang tunay palang hinahanap nila ay kay Kristo. Okay? So, yan makikita natin, huwag mo sasabihin natin, ay, mahirap lang itong mangingisdang ito. Alam mo, nung panahon, ang mangingisda ay negosyante. At bilang negosyante, may pera. No? Kahit ngayon din, di ba? Nga lang, ang problema kasi ngayon, dahil sa kapitalista, yung mangingisda, mas pobre kaysa doon sa mga nagtitinda ng isda duman sa iba na. Kasi ang ginagawa nila, mga tugang, sila mangingisda, para dito sa Pilipinas, ang mga farmer mahirap. Pero pag ang duman sa Japan, ang farmer mayaman. Ang mga farmer ay may mga sasakyan, no? Mga magayunon pa ang mga sasakyan nila. Yung talagang nalingaw ko sasakyan ka itong mga farmer. Pero dito sa Pilipinas, panluya. Kasi yung nga ni ang sa tuya, karon sa mangingisda digdi sa tuya, hanggang duman lang. Kasi sinda ay hanggang mangingisda lang. Hindi, kaya sila ang nininegosyohan. Kasi tingnan mo, yung mangingisda, tapos yung nakuha nilang isda, pagbibinta dito, tapos ibibenta. Ang dami na. Siguro ilang patong na yon. Halimbawa, kung nabili mo sa mangingisda 20 pesos, tapos nakabili yung isa, gagawin niyang 40. Hanggang doon sa 5 kamay nang dumaan doon sa isda. Oh, mabuti na lang hindi naging balisa yung isda. Yung mga tugang nagmamahal na. Kaya yan mga tugang. Pero ang mga mangingisdang ito na taga Betsaida, sabihin natin, may yaman yan, may kaya yan. Lumipat sila sa bayan ng Kapernaum sapagkat doon ay mabuti ang pangangalakal. In other words, itong mga talagang mga sumunod kay Kristo ay mga negosyante, mga lalakal, talagang businessman, Yan. Yung ang business nila, they are on the fishing business, okay? Nang makita ni Andres ang tunay na Mesiyas, kagad-agad ibinalita ito kay Simon Pedro at dinala siya kay Jesus. Magayon rin mga tugang, dapat ipakilala natin talaga ang Diyos. Okay? Ipakilala natin ang Panginoong Jesucristo. Isa sa mga layunin natin na pag tayo ay nakatagpo, dapat i-share natin. Huwag natin sasarilinin. Yan. Isang magandang reflection dito sa buhay ni San Pablo, maray na ginibo ni San Pablo, siya ay nakikibahagi. Ibinabahagi niya, isinishare niya. Minsan kasi may mga taong gusto na sila lang ang nakakaalam. Hindi nila ibinibigay sa ibang tao ang kanilang nalalaman. Hindi po. Alam mo, paano tayo lalago? Sinasabi, we have to multiply ourselves by sharing our knowledge to others. So that, yun nga lang, importante that we have also to acknowledge. Okay? So, yan ang importante mga tugang na huwag tayong maging kuripot. Huwag tayong maging madamot. No? Huwag tayong maging madamot sa ating kaalaman. Huwag tayong maging madamot sa kapangyarihan. Kahit ang tinatawag natin, participation. Kasi ang shared power, shared authority. Ang iba kasi hindi. Gusto nila, sila-sila lang. Hindi po maganda yan. Ang magandang ginawa ni San Andres ay isinare niya, ibinahagi niya yung kanyang nalalaman at ang kaibigan na naging kaibigan niya, si Jesus, ibinahagi niya yan sa kapatid niya. Magayon ng mga tugang iyan. Kaya siguro ngayon, meron tayong nalalaman. Sabi nga ni, a fire that it is only for itself, it burns.
but a fire that is for others, it helps. Okay? So, yun. Pero for example, just like ang karunungan, a wisdom that is only for itself, does not have anything, but it simply goes to sophistication. Sayang, alam mo, dapat ibahagi natin yan. No, parang halimbawa, may ilawang ka, ilagay mo yan doon sa tuktok, parang iba ay makinabang. Ang mahalaga, nakikinabang, arog kay niho. Halimbawa, ako, may natutunan ako sa panonood ko sa YouTube. Gusto ko rin i-share sa inyo yan. Hindi ko dapat sasarilinin. Dapat i-share ko sa inyo. Parang sa ganun, mapakinabangan din ng ibang tao. Kasi kung hindi mapapakinabangan yan, mga kaibigan, sayang. Okay? So, napakaganda ang ginibo o ginawa ni Andres sapagkat dinala niya si Pedro kay Jesus at ipinakilala. Yun. Isa pang maganda sa gawain na tinatawag natin evangelism, ipapakilala natin ang Diyos. Okay? At ang pagpapakilala sa Diyos ay hindi lang naman sasabihin natin sa salita. Okay? Pwede natin ipakilala ang Diyos sa pamamagitan ng ating pamumuhay. No? Kaya sabi, bakit naiiba ang buhay niya? Bakit yan mapagpatawad? Ba't yan taong yan ay palakaibigan? Ba't ang yan taong yan ay mapagpasensya? Bakit ba? Siguro kasi gusto niyang tularan si Kristo. Yun. Napakaganda yan mga kaibigan. Hindi naman kinakailangan na kung tayo ay gustong magkumbinse ng ibang tao, gagamitin lagi natin ang ating mga bibig o ating mga salita. Pwede naman nating gamitin ang ating pamumuhay, yung lifestyle, through our halimbawa. Yun, mabubuting halimbawa. Pati mga kaibigan, babalik ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 1:30. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Sali na sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna, at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bakubulong, as hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Hulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na.
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna, at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Napaganda kasi man ako clean. It's the day, Best Cafe, give me. Best Cafe is the name. Best Cafe. Best Cafe. Best Cafe. Best Cafe. Best Cafe. Best Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Kahit nasa trabaho si nanay at si tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit, ha? Okay mga kaibigan, balik po tayo sa last part kasi ito yung programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At sa ito nga yung pinag-urulan ngunyan na aldaw ng Martes, petsa 30 kambulan ng Nobyembre, ang buhay ni San Andres
Apostol Andres, na ating isinasalarawan sa kakapistahan niya ang ilan sa mga katangian sa pagtugon sa tawag ng Diyos. Okay? Una, ang pagtugon sa tawag ng Diyos ay isang pagbitiw at pagkapit. Okay? Ang tinatawag sa English, letting go and holding on. Alam mo, sabi ko kasubagungan ng mga tugang, he let go of his fishing business. Parang sumunod kay Kristo. Nang sinabi ni Kristo, mula ngayon, kayo ay magiging mangingisda na kayo ng tao. Hindi na isda lang, kundi tao. Okay? Ibig sabihin, huhulihin na. Hindi manghuhuli, kundi iimbita. The word mas maganda, iimbitahan nila ang mga tao. Pero kasama na rin panghuhuli. Pero hindi huli na dahil may kasalanan, hindi po. At yun ang ginawa nila. Okay? They let go of their business. Okay? At ipinakita ng 4 na alagad kasama ni Andres, kasi may fishing business sila. Sabi ko kasi mayaman nga sila na tumugon rin sa pagtawag ni Jesus. Binitawan nila at iniwan ang kanilang bangka, maging ang kanilang mahal sa buhay, at kumapit sila kay Jesus. Alam mo, sa panahon ito na may pandemya, kailangan talaga tayo ay kumakapit lagi sa Diyos. Kasi saan ba tayo kumakapit? Kumakapit ba tayo sa ating pera? Kumakapit ba tayo sa ating kalusugan? Kumakapit ba tayo sa mga bagay-bagay na ito? O kumakapit tayo talaga sa Diyos? Sabi nga nila kung mayroon tayong dapat siguradong dapat kapitan na hindi tayo malalaglag at hindi tayo mahulog at hindi tayo ilalaglag, kumapit ka sa Diyos. Kasi pag kumapit ka sa tao, hindi kang ilaglag ng tao Pag kumapit ka sa pera, pwedeng mawala sa iyo ang pera, lalong pag lustay ka ng lustay ng pera. Pag kumapit ka rin sa iyong kapangyarihan, power, kasi ikaw nanunungkulan, maging siguro ikaw ay na politiko or mayroon kang panunungkulan, kumapit ka dyan, pwede ka rin mawala. Pero ang tunay na dapat kapitan natin ay ang Diyos. Okay? Napakahalaga po ito. Kaya inihiling rin sa lahat ng mga nagdanais na sumunod kay Jesus, ang pagbitaw sa mga bagay na maaring maging hadlang sa kanilang pagtugon. Kaya matatanong natin sa sarili natin, what are those that hinder us from following the Lord? Okay? Of course, ano ba yun? Number 1, yung kasalanan. Okay? Iwasan natin ang pagkakasala, lalong-lalo na ang mapag-imbabaw, ang ating pride, ang ating kayabangan. Yan mga kaibigan, yan talaga ang naging hadlang. Kahit sa relasyon, pag naging mayabang tayo, nawawala na ang respeto. Kaya mahalaga po mga kaibigan, tanungin natin sa ating mga sarili, ano ba yung mga nagiging hadlang natin sa pagsunod sa Diyos o pagtanggap sa Diyos o pagsunod kay Kristo? Okay? Actually, sinasabi natin attachment. Kaya nga ang mahalaga din sa hindi lang detachment, but ang importante, desire more for God. Okay? Alam natin, mahirap ang biyahe kapag marami tayong bagahe. Okay? Ano ba mga bagahe natin? Lalo na yung mga bagahe natin na pag-aalala, bahagi. Yung mga bags natin, yung mga baggages natin, bagahe. Yung mga bagahe natin, mga baggages natin, lalong-lalo na anger. Alisin natin yun Okay? Maraming mabubuting bagay ang nais ibigay ng Diyos sa atin. Ngunit hindi natin ito matatanggap dahil ayaw natin bitawan ang mga bagay na hawak natin. Naalala ko tuloy yung paano daw nahuhuli ang unggoy. Gagawa sila ng ng butas doon sa niyog, pagkatapos ipapasok ang kamay. At dahil ipapasok ang kamay, ngayon gusto na alisin, pero gusto pa rin hawakan nila yung niyog, ay madali silang mahuli kasi yun na ngayon. Dalawa ang dala-dala nila. Mabigat po yan. Okay? Ikalawa, sa mga bagay na
pagtugon sa Panginoon ay ang pagtugon sa tawag ng Diyos ay isang buhay na paglimot sa sarili at pagpapaubaya sa Diyos. Okay? Kanina sabi ko is letting go and holding on. Ang pangalawa, giving up and letting God. Okay? Hayaan mo ang Diyos na kumilos sa buhay natin. Okay? Minsan kasi gusto tayo ang palaging magkukontrol, hindi ang Diyos. Okay? Kaya nga nagkakaroon tayo ng worry. Pero pag ang mga taong naniniwala, less worry sila kasi ay, hindi man ako pababayaan ng Diyos eh. May Diyos eh. Mahal ako ng Diyos eh. Hindi ako pababayaan ng Diyos eh. Naalala ko tuloy ang nanay ko. Nung bata pa ako, o kahit nung pari na ako eh. Madalas ko marinig sa nanay ko yan, kay Mama Esting, sabi ni Mama, alam mo Noy, tayo pababayaan ng Diyos. Ano? May Diyos eh. Ang Diyos talaga. And there was even a time na si Mama naglalakaw. Kini-istorya sa ko ni Mama Eniho na sabi niya, dati 2 anino. Pagkatapos daw, 1 anino na lang. Para sabi ko, kinarga ka ni Lord. Napakaganda po yan. Ano? So, paglimot sa sarili at pagpaubaya sa Diyos. Alam mo minsan, gusto natin maglimot sa sarili. Pero ang kulang naman, ito naman, ang pagpapaubaya sa Diyos when you let God be God. Okay? So yun po, marunong tayo magtiwala sa Diyos, ang isang tunay na alagad na hindi nito kailanman pababayaan. Yan napakahalaga mga kaibigan. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Yan. Kaya sana ngayon na aldaw na Martes at ngunyan na aldaw na sa tuyang pinagdiriwang ang San Andres Bonifacio. San Andres Bonifacio na. Sana maging santo rin siya. San Andres Apostol, mga kaibigan. Sana tayo ay maging tagapagpakilala kay Kristo. At sa ganon, tayo bilang hindi lang tagapagpakilala kay Kristo, dapat tayo ay maging tagasunod ni Kristo. Okay? Bago ka magiging tagapagpakilala ni Kristo, dapat ka maging tagasunod muna ni Kristo. Okay? At isipin lagi na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Dahil kasama-sama natin ang Diyos. Kasama-sama natin si Kristo. Mga kaibigan, tayo po ay inabot naman ng oras ng pamamaharam, kaya tayo ay magdarasal na ng San Miguel Arcangel na tulungan niya tayo sa paggawa ng kabutihan upang ang Diyos ay makilala sa buhay natin. Parang pag nakita tayo, ang tao ay makakita, oh God, para sila ay sumunod sa Diyos. Dahil tayo ay attractive. Are we attracting people to Jesus or are we distracting people to Jesus? Yan po ang huling tanong ni Father Boots. Manalangin na po tayo ng prayer to Saint Michael. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB na kasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Diyos babalos po sendo gabos mga tugang nga naginanyog ka sa tuyang programang Marahin na Hapon. Sana po ako'y nakapagdulot sa inyong ng inspirasyon at naging marhay ang sa inyong hapon. Mga kaibigan, hindi lang po tayo ay dapat magpakilala kay Kristo. Ang importante, kailangan po tayo ay maging tagasunod ni Kristo tulad ni San Andres Apostol. Okay? So ipakilala po natin at ipahayag natin ang buhay ni Kristo sa ating mga mabuting salita at lalong-lalo na sa ating mga mabubuting halimbawa through our lifestyle. Kung huling tanong muli ni Father Boots, are we attracting people to God or are we distracting people to God? Are we letting people come closer to God or are we drawing them away from God? Muli, bukas magkita tayo sa programang Marhay na Hapon. Ito po si Father Boots Bombase, OP. God bless everyone. We give our yes. Go where the sun. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol City. Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pasa na, masiramon na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy, ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panam, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP.
with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako, tayo ang mga bayani. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapaisi Canalbay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba Canaleco sa mga minasunod na petsa. December 4, 2021. Manito Canalbay District Voting Center, Manito Central School and Bagong Bayan Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 24, 2021. December 18, 2021. Ligao and Uwas. Voting Center, Ligao West Central School and Uwas South Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 8, 2021. January 8, 2022. Daraga and Kamalig. Voting Center, Daraga North Central School and Kamalig North Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 29, 2021. January 22, 2022. Pulangi and Libon. Voting Center, Pulangi South Central School and Libon Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 12, 2022. February 5, 2022. Malinaw and Tiwi. Voting Center, Tiwi Central School and Balsa Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 26, 2022. Ang Certificate of Candidacy kan gustong magkandidato, dapat maisumiter day maglampas sa mga petsang nabanggit. Alas 5 ng hapon sa opisina Canaleco sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang nagpapaisi, ang manihamiento Canaleco. Todo Pito, 7 healthy habits na go na go. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para supuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Tigilan at huwag simulan ang paninigarilyo. Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pupunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline sa mga numbers na ito. Substance Abuse Helpline 1550, Quitline 1558, toll free 165-364. Metro Manila 0921-203-9534 for Smart, 0977-627-7539 for Globe. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH, CHD Bicol. Sa orosay, dako na siya na naginibo, ipapadagos, mga maray niya na obheto, kay Kachay Pilin, kabusmay, maray na futuro, kay
magsilbi. Sikap JP Lee, handang magsilbi. Kap JP Lee, dedikadong serbidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabos Kap JP Lee. Para sa Legazpeños kay JP Lee, serbisyo na magtanos. Kap JP Lee, handang magsilbi. Kap JP Lee, handang magsilbi. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, asin bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Patuloy pa ring tumataas ang mga nagkakasakit ng COVID-19. Dahil dito, muling itinaas ang quarantine restriction sa ibang lugar, lalo na sa mga kinakitaan ng Delta variant. Gagamitin ng mga lokal na pamahalaan ang panahong ito upang pagigtingin pa ang pagtugon sa mga kaso at pabilisin ang bakunahan sa mga lugar na mataas ang panganib sa Delta variant. Habang ginagawa ng gobyerno ang mga hakbang na ito, patuloy ang panawagan ng Department of Health na magmask, hugas, iwas at magpabakuna kung panahon nyo na para maproteksyonan ang sarili at iyong mahal sa buhay laban sa COVID-19. Paalala ng DOH, piliin ang mga gawaing ligtas sa COVID-19. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule.
Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kung Joey Ikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaunang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joe. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 2:11. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Para mientras sa sinuspindir kan gobyerno ang implementasyon ng sarong resolusyon na minatugot na palagon ang mga fully vaccinated na mga dayuhan na may visa-free privileges kausa kan Omicron variant kan COVID-19. Sinabi ni Cabinet Secretary as in Acting Presidential Spokesperson Carlo Alexi Nograles na ang suspension sa implementasyon kan Resolution 150-A na ipinaluwas kan Interagency Task Force for the Management of Emergent Infectious Disease. Nakapalaman sa resolusyon na pwedeng maglaog sa Pilipinas ang mga fully vaccinated nationals kana non-visa required countries na nakabugtak sa green list countries sa jurisdiction as in teritoryo nagkakaigwa nin epekto sa aga.
Yan ang pang alas 2 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod